hindi na natin yung problema. Pakinggan nyo mabuti. Yan, naka-on yung position and then mag-accessories tayo. Ayan. So naririnig nyo yan. So ang problema nito, relay. Ayan, maingay. So ibig sabihin, mayroon lost contact o ano yung problema nito. So ang gawin natin, ito yung da-diagnose natin kung ano yung problema. So maingay dito sa engine bay tayo. So maingay din dito sa kabila. Ayan o. Okay, so gagawin natin, hanapin natin kung ano yung problema. So try natin kung ano yung system, kasi hindi maandar kasi nga walang supply ng kuryente dito. So sige, ang gagawin natin,